Ang lulutuin natin ngayon ay nachos ni Waray. Welcome po sa Kawali ni Waray. Magigisa po tayo ng giniling. So meron ng mantika. Opo. Ang siguraduhin natin may apoy ba? Meron naman po. Okay. Ay, wala. Sabi ko na nga ba walang apoy? Wala ng gas. Oh no! Yan o, may gas na po. Kanina nawala ng gas. So, ano na gagawin natin? Magigisa na po tayo. Gagawin na po ako dito ng mantika. Tapos po, Magic. kasi ako po, kung mag-isa po ako, inuuna ko po ang bawang. Okay, lagay na po natin ang sibuyas. Pwede po kahit anong sibuyas, kahit yung puti, yung dilaw, o kaya yung red. Kaya lang po, mas mura po ngayon ang puti kaysa doon sa pula. Kaya doon tayo sa mura. Yan na po ang labanan ngayon. Lalo na ngayon, magdi-December. Sibuyas pa rin po siya kahit anong kulay. Yan, lagyan na po natin ng giniling. Isa-isa lang po. So, ano yung giniling mo? Beef or Baboy. pork? Baboy. Pwede rin po na beef, kaya lang po, sanay po kami sa pork kaysa sa beef. So, depende na sa inyo kung ano mas gusto nyo. Kung pork ba o beef. Pwede rin chicken sa mga hindi Sa mga nagre-red meat. Yeah. Natin siya ng salt and pepper. Paminta. Sabay ating. Sumasayaw. So, igigisa lang natin siya. Hanggang sa mag-brown yung pork. Balikan natin. Kalahating kilo po itong ano natin. Giniling. Gagawa po tayo ng nachos. Ba't tayo mag-nachos ngayon pala? Kasi po, request ng my birthday. Yun. Birthday kasi ng apo ni Kawali ni Waray. Kaya Madali lang po itong gawin. Yung mga mabilisan na pang get together ng mga kabataan. Gawin niyo po ito. na-enjoy pa nila, no? Hassle free. Healthy Healthy pa. pa. Kasi vegetables, may vegetables siya. Yan. Pagka medyo wala nang pink yung baboy, okay, malapit na siya. Okay, takpan po na natin. Mga 2 minutes na lang po. Tapos na siya. Okay, after 2 minutes po. Ayan, luto na po siya. Okay, patay na po natin. At i-assemble natin ang mga kasama nito. Ito na po yung naluto natin ng giniling na ginisa po natin sa bawang sibuyas. Tapos nilagyan po natin ng paminta at saka salt. Yan na po siya. Ang kasama po niya na ihalo natin ay ang kamatis. Yung po kamatis, hihiwain po natin siya ng medyo maliliit na kwadra-kwadrado. Pero tatanggalan po natin siya ng buto para hindi po siya nagtutubig. Tapos yun naman pong pipino, ay hihiwain din po natin ng maliliit ka-size po ng kamatis. Tatanggalin naman po natin yung buto. Ganon din po itong sibuyas. Yung sibuyas po, kayo na po bala kung gusto nyo po ng red, kung gusto nyo po ng puti, okay lang po yan. Basta sibuyas pa rin. Tatanggalin din yung buto? Hindi po. Hiwain lang ng ka-size din ng kamatis at pipino. Saka wala rin buto. Tapos, ito po yung isa pang vegetable, yung repolyo. Hihiwain po natin siya ng ganito lang siya kaliliit. Tapos tatanggalin po natin yung medyo matitigas niya kasi hindi na po siya masarap pagka yung masyadong matigas. At lalagyan din po natin siya ng cheese. Sisred po natin siya sa ibabaw. Tapos, ito po yung isang sauce niya. Ang sauce niya, yan, sweet chili sauce.
At ito po yung main na gagamitin natin, yung nachos. Ngayon po, i-assemble na po natin para makita nyo kung paano namin ginagawa. Mag-assemble na po tayo. Una po, lalagay po natin yung repolyo. Yan. Depende po yan kung gaano karaming gusto nyo po Tapos, ang isusunod po natin ay ang kamatis. Yan. Ganyan lang po yan. Mix-mix lang po yan. Tapos po, ang susunod, yung pipino. Yan, masustansya. Puro vegetable halos yan. Tapos, ang sibuyas. Lalagyan na po natin siya ng konting meat sa ibabaw. Depende kung gaano karami gusto nila. Baka gusto nila mas meaty. Sige nila nalagyan. Yan. Tapos po, kalug-kalugin natin yung... Ano susunod? Lalagyan po natin ng sauce. Sauce. Sweet chili sauce. Halugin po natin muna yung bote. Tapos, yan. Lagay lang po natin sa bandang ibabaw. Oh, nahirapan. Ayaw pong lumabas. Yan. Siguro tama na muna yan. Dagdagan na lang ulit pag kulang. Yan. Tapos po, magsisarad na tayo ng cheese sa ibabaw. Kahit po anong klaseng cheese Oh, yan. Wow naman. May enjoy po yan kahit ng mga kabataan. Lalo na po tayo. Ma-enjoy po natin yan. Ano po siya? Sarap. Tapos, pwede lagyan ng hot sauce. Tapos, pwede rin po yan lagyan ng hot sauce pagka gusto nyo. Para mas masarap. Haluin na po natin. I-mix po natin siya ng dahan-dahan. Yan. Yan na po yan. Pagka po gusto nyo na dagdagan ng sauce, pwede din po. Gusto naman ninyo ng merong medyo maanghang, dagdagan po natin ng chili sauce. Tapos, lagyan po natin siya ng mga nachos sa gilid. Yan po ang gagamitin natin pang scoop doon sa mga gulay. Yan. Pero pwede rin yung taco shell, no? Yung ano? Oo. Yung Pero kasi ito po yung normal mas na taco mura shell. Tsaka para sa mga pang party-party. Para together na sila. Yan. Yan. Ganyan na po yan. Yan po yung aming simpleng nachos. Kung nagustuhan nyo po to, okay. Please like, share, and subscribe.